I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading. Hi guys! Welcome back to my world. Yes, it's you again. Yes, it's me. Wala na pong iba. And for today's vlog, we're gonna do a food review slash mukbang slash Q&A portion. Q&A portion. Yes! Ayan. So guys, mapapansin nyo, iba ang ating background for today kasi wala po ako sa aking kwarto. Nandito po ako sa kwarto ng magulang ko at may pakurtina. Pero ang pero ang nasa likod niya ay simento. Ayun guys. So, ayan. We're gonna do a food review sa friend natin na nag-sponsor ng Baked Sushi guys. Yun yung nag-trend ngayon. So, ayun. May tumatawag. Ayun guys. Ayun na nga. So, sorry na putol yung pag-usap natin kanina kasi tumatawag na si Abby. Yes. Si Abby po yung magbibigay sa atin ng Baked Sushi. Fresh from the oven. Dalawa sila ni paring Nico. Yes, ayan guys. Maraming salamat sa pag-deliver ng ating Baked Sushi. At ayan na nga guys. Ayun ang ating food review for today. Ayan guys. Galing sa office pantry. Baked Sushi. Ayan. So ito. Ayan guys. By Chef Nico. Ayan. Ang ganda ng packaging nila guys. Baked Sushi. Tapos may letter sa loob. Ayan. Nagpo-focus ba? Guys, nagpo-focus ba? Ayan, no. Sorry. Basahin ko yung content niya. No need to bake because we already bake it for you. If you want to reheat it using oven, you may option to use 170 degrees Celsius for 5 minutes. Don't overbake it. May note pala ito. You may use a microwave for reheating. Just remove it in the aluminum pan and transfer it to a microwavable container to avoid sparks. Microwave it for 30 seconds to 1 minute. You may store it in a refrigerator not later than 2 days for better quality. Savor the taste and enjoy the moment. And please like, guys, ibibigay ko sa inyo yung page ni Chef Nico at saka ni Office Pantry para ma-like nyo. Paki-like na rin guys. Ma-like nyo tsaka maka-order guys sa kanila. Ayan. Thank you very much. And this is the content. Ito siya guys. Ayan. So, kung nakikita nyo man siya, ito yung laman niya. Baked sushi plus nori. Tsaka meron ding dessert. Ay, dessert ba to? I'm not sure eh. Hindi ko pa kasi nabuksan guys. Ayan. Dahil Father's Day, may paano sila, may something. Ayan, Happy Father's Day. Oo, yan. So, ayun, ito na ang ating, ito yung food review natin. Tapos, meron din tayo, dahil patay gutom tayo guys, meron tayong mukbang. So, meron din tayong lasagna. Tsaka meron tayong pizza. So, medyo gutom tayo guys. Oo. Medyo gutom tayo ng very light. Ayan. So, ayan ang pizza natin guys. So, magmumukbang talaga tayo sagad-sagad habang nag-Q&A. So, ayan. There you have it guys. So, prepare ko muna siya sa table para makapag-start na tayo ng question and answer. Food natin. I mean, na-prepare na natin siya para makapag-start na tayo mag-food trip. Sobrang food trip to guys. Dami nating food. Tapos ako lang yung kakain. Hindi guys, titikman ko lang muna talaga siya pero hindi ko naman siya uubusin lahat. So, ayan. So, proceed na tayo sa... Una-una sa lahat, I just wanna say thank you again kay Miss Abigail at saka kay Sir Nico for delivering the Baked Sushi. Nori. Pwede naman siyang kainin guys ng walang nori, pero mas masarap daw siya i-try kapag may nori. So, ayan. Guys,
sorry, hindi ako familiar kasi sa mga Japanese food. So, kung pinakain to sa akin before, I mean, pinatry, mukha akong tanga kasi hindi ko alam na kailangan may nori. So, ayan, try na natin to guys. Sorry medyo mabagal ako muna kasi I just wanna say thank you guys kasi nakapag-adjust na ako kahapon. Medyo masakit pa ipin ko nito guys. Ang sarap talaga niya. Ayun. Hindi ako makapagsalita. Kasi ang sarap niya guys. So, I'll give this really a thumbs up kasi hindi ako fan ng sushi. Hindi ako mahilig sa maki or whatsoever. Hindi talaga ako mahilig sa Japanese food. Unless ramen yan. Yun, masarap talaga. So, eto, masarap siya. Hindi siya nakakaumay. Ang sarap niya guys. Something na gusto mong tikman ulit ng tikman. So, tikman natin ulit kasi parang feeling ko nabitin ako. So, ayan. Itikman natin siya ulit. Dahil ignorante tayo sa mga gandong pagkain. Kain tayo ulit. Sarap. Sorry. So, nagbibideo. Kain lang muna ako. So, ayun. Guys, I'll comment down below. I'll put the link below sa caption area natin. Para makita nyo kung saan nyo pwedeng kontakin si Chef Nico or yung page nila sa Facebook para maka-order kahit matry nito. Okay, super worth it siya. This small, ito yung pinakamaliit na size ng baked sushi nila. This is the small size which cost you only 280 pesos. And this is good for sharing. Kasi hindi ko siya kayang ubusin mag-isa. Kasi guys, kanin to. So, medyo bigat siya sa tiyan. So, siguro at least 2 or 3. Kung di naman malalakas yung kumain, kaya ng 3. Ayan. Tapos, it comes with 1 nori. Yung small order. Yung medium ata, 2 nori. So, order ako ng extra nori. Kasi last time na bumili ako, nabitin ako sa isa. So, I'll make sure na may extra ako para hindi tayo mabitin. So, hindi ko makuha ng ibang questions. Meron ako nakuha dito kanina. I have 1 question. Bali, 2 pala yun. Unang tanong. Guys, these questions, hindi ko naman alam kung medyo may sense siya. Or, basta, kung nag-pick up lang naman ako, I mean, pumili lang ako ng questions na gusto nilang itanong. Super random question. So, una dito, bakit daw ang Tagalog sa brown sugar ay asukal na pula? Actually, hindi ko alam bakit nga ba asukal na pula ang tawag sa brown sugar. Eh, brown nga siya. Ano bang Tagalog ng brown? Chocolate? Hindi ko alam eh. Sorry guys, gutom na kasi ako. Sinadya ko hindi ko mag-lunch kasi alam ko marami akong kakain. So guys, kumakain ako ng lasagna. Tapos, hindi ko matigilan yung pagkain ng baked sushi at the same time kasi masarap siya. Something na babalik-balikan mo. So, kung may halimbawa, may mga gatherings kayo, yung family gathering na kayo, syempre iniwasan natin yung big gatherings kayo. Ayan, ang ganda ng pa-background natin guys, nakikita nyo yung semento sa likod ko. At kasi, sobrang init, at di tayo pwedeng mag-shoot ng walang electric fan kasi napaka-init guys. So, ayan. Ito na siya guys. Ang sarap-sarap niya kaya, kaya ko tayo, beauty vlogger. Sarap-sarap niya. Ayan. Excuse me. May suggest pala sa akin kanina, sabi niya kasi, nung nagtatanong ako sa GC. Sabi ko, ano kaya, guys, bigay kayo ng questions na pwede kong sagutin sa vlog ko or sa online, on the air. Sabi ko. Tapos, excuse me, yung tanong niya, ano daw yung symbolism ng bawat kain ko? Tama ba yung pagkakatanong? Ano yung symbolism ng bawat kain ko? Ibig niya pala sabihin is, ano daw, parang anong hugot ko sa kada subo na gagawin ko. Ano ba yung nakikita yung mga pader namin? Kitang-kita. So, huwag yung makasama ka naman. So, ayun. Hindi ko alam kasi, paano kung hugot ng kain? Pwede naman, pwede. So, hugot tayo habang kumakain. So, ito. Parang ba, subo ko ng lasagna. Hindi naman question to, parang dare to. Dare siya, dare. So, ayan. Ang pag-ibig ay parang lasagna. Napakagandang tingnan.
napakasarap. Pero kapag nawala na, doon mo marirealize na sayang. Oo. Pauso tayo guys eh, ano? Sample lang yun, sample lang talaga guys. Di ko na ulit. Ayun, ang sarap guys, kain tayo. Nag-enjoy naman ako. Abangan nyo guys, may suggest pala sa akin. Salamat sa aking manager, / sister, kay Miss Marjorie. Yes, pa-shoutout ko wala, siya kay Marjorie. Na, nag-suggest na next content daw ng vlog ko is about mixing drinks or, yun naman kasi din ng hilig ko, yung mag-mix and match ng inumin, yun like, yung sa soju, yakult, yun, or kaya sa coffee. Yun, dun ako mahilig guys, kaysa kumain. Pero hindi naman obvious mahilig ako kumain. So, guys, just to let you know again, kaka-adjust ko lang kahapon. So, ito medyo wala pa akong gana kasi mas magpainitin ko ng very very light. So, paano na lang guys kung hindi mo masakit initin ko. Dahan-dahan na tayo kumain kasi medyo masakit pa talaga. So, yan. Sarap. Kaya pala, just wanna shout out to all the papa, father, tatay, itay, ama, dada, daddy out there. Happy Father's Day po sa lahat ng ama sa haligi ng tahanan guys. Yan, maligayang araw po sa inyo mga mahal namin ama. Nawa, patuloy po kayong maging malakas. Patuloy niyo pong alagaan ang bawat pamilya niyo. At gabayin kayo ng Panginoon sa mga desisyon na gagawin. At maging mabuting exemplo sa ating pamilya. Dahil sa mga pangalan ng anak, guys, oo, ang pangalan ng anak na lalaki. Parang hindi pangalan na anak. Galit na galit. Ayan na, hindi ko na alam ba nang sabihin ko kasi nag-enjoy akong kumain guys. Sarap na talaga. Ayan lang, kain lang tayo guys. So, ayan. Gagawa na naman tayo, babalik na naman po tayo. Ayan guys, ang sarap-sarap niya. So, ganito lang yung tinuro sa akin kumain. Hindi ko alam kung dapat may rolyo talaga or basta nakakain guys. Aray, dito lang. So, ayan. Tapos ito naman, next question tayo. Ang tanong niya is, ito ay kay Pops Denver. Tanong niya, anong gagawin mong exercise after mong kumain ng marami? Puto ka pa decided natin dito. So, kayo guys, ano bang gusto nyo? Siguro ako, isip ko, ang exercise, paano mo siya nakapagod? Jumping rope. Jumping jack, ano? Or jumping jack? Jumping jack. Kasi para bumabalik ang kinain. Kapag ang kain ko, deposit agad. Para hindi na mag-stock, para hindi na maging belly-belly. Dire-diretso. Sana pwedeng ganun, no? Para kahit anong dami ng kain mo, hindi na siya talaga tawag doon? Hindi siya na mag-stay sa katawan mo, hindi na siya mabubuo as fat, belly, mga ganito, taba, gano'n, yan. Pero okay lang din. Thank you guys. Thank you sa mga investment ko to eh. Yan, no? Yung taba, yan din, napupunta yung sahod ko. Baka nakain. Pero guys, ayun lang, just wanna share lang. Ako, hindi ako, tamang magtipid, tamang mag-save. That is number one. That is a very very good attitude. Kung mag-save ka, mag-ipon ka, magiging masinip ka sa pera. Pero number one rule ko sa akin, kahit wala na akong pera, I mean, huwag natin didibalik ang sarili natin when it comes to food. Kasi ang food naman ay para din naman siya sa atin. Lalo na kung kakainin mo, kakainin ng pamilya mo, kakainin ng members of your family or relatives mo. Kung para naman nagagasos niya is para food. Para sa food, ako ayaw ko nagtitipid. Siguro kasi, nandun yung mindset ko na, bakit ako titipirin? Eh ako din naman yung makikinabang. Bakit ko titipirin? Pagkain niya. Ganun. Para it's a blessing eh. Oo, though ginagastosan mo siya. Kasi nga, bibili ka ng food, ginastos ka for food. Pero kasi i-intake naman siya sa katawan natin. So yung time is yung makikinabang. Ayun, opinion ko lang naman yun guys. Kanya-kanya naman tayong opinion, kanya-kanya tayong perception when it comes to food. Actually, kahit hindi lang naman sa lahat ng aspect. Bawat tao may kanya-kanyang paniniwala. Bawat tao may kanya-kanyang paninindigan. Servisyong totoo lamang. Kapuso mo, bukod ka pamilya mo. So, guys, ni-import ko ang aking nanay para tikman niya yung itsura ng nanay niya. Ayan, meet my mother from another planet. Ayan guys, makakainin natin siya nung baked sushi, tapos tanongin natin kung masarap ba. Ganito daw pagkain yan, kasi hindi naman nagkakakasain. Kasama dahon? Oo, nori tawag dyan, nori. Malasa yan. Masarap ba? Masarap daw. O yan, salamat daw Abi. Salamat sa patikim mo. O, ayan. Order ka ba ma? Teka lang kasi, nagluluto pala siya. Kinata ko lang siya kasi nagluluto siya sa baba. Nagluluto pa rin siya, naman na namin pagkain yung totoo. Kasi hindi sila pwedeng hindi kumain ng kanin kasi para sila mag-asawa na diabetic tsaka high blood. So,
Hindi sila pwedeng magpalipas ng gutom, hindi sila pwedeng magutom, hindi sila pwedeng sobrang kainin kasi makalapas yung sugar nito yung pressure nila guys. So, ayan, kaya lagi ako guys sa kanila kasi dito nga, sa sitwasyon natin ngayon, sila yung prone ng kasakit ng mga pinakabilis ng ulo nila. So, ayun, napapagod na lang ako mag-sorry sa kanila. Wow. Sorry sa background guys kasi it's Father's Day, so yung mga kapatayan dyan sa labas, mga father dears natin dyan sa labas, mga nag-celebrate sila. Siyempre kapag pag may pulis talo na lang, kami-kami na lang. So, next na question sa akin is, ito seryosong tanong. What is your best and worst experience from your previous work? Open parenthesis, BPO experience, and close parenthesis. So, ayun. So, guys, before ako pala, yun, share ko lang. Before ako mag-start sa banking industry, I work for BPO industry for almost 4 years. I think that's 3 years and 8 months, I guess. Ganun siya katagal. So, I've been in 2 companies, which is, the first company I work with is Concentrics, from I think formally that they came from IBM, my account. And then, my second job, BPO job, is in Xerox, and now it has been called as Conduit. Yes guys, so galing ako sa BPO industry before. First company, I was customer service. I think all around kami doon kasi we've been working as technical, billing, tapos customer care. Yan, customer service, gano'n. Basta yun. And then, I've been working with them. Ano daw? Bakit barok ako mag-English guys? Mukha na akong tanga. So ayun, I work with them for almost 1.5 years. I think 14 months, or 15 months. 15 months ako na work doon. My site is in SM North. Yeah, in front of SM North, the Emerson Building. Yeah, so shout out po pala sa mga dati kong ka-workmates sa Concentrics. Specifically, I was working in Sprint. Yeah, sa mga dati kong TL, sa mga dati kong OM, sa dati kong teammates, which is, I found my best buddies there. Like, Mimi, si Mimi na nasa Davao ngayon, si Mabi na nasa Quezon City. Yan yung mga naging best of friends ko sa work. And until now, we still get in contact with. So, ayun. So, sa OM ko, sa TM ko, yung manager, which is si Yomi Balazon. Yes, I think, kasama din siya dun sa I think OM na siya. At saka, meron din silang vlog. May YouTube channel din sila ni Kayo, nung wife niya. So, guys, follow nyo sila. Hindi lang ako familiar kung ano yung pangalan ng channel. So, ayun. Follow nyo sila. Same time, follow nyo na rin ako, guys. So, ayun. Worst experience mo na. Worst experience siguro yung sa previous job ko. Probably siguro yung travel. Kasi, I'm from Pasay, which is technically the south, start of south. And then, I was working in SM North, which is technically the start of going north. So, technically, I was traveling from south to north. Kasi starting point ng south, tapos starting point ng north. So, medyo, ang layo ng gap. So, everyday kong binabiyahe yun. Tapos, ang logic ko kasi before, ayokong sumabay sa biyahe ng rush hour. Hindi ko alam kung bakit. Siguro kasi mas nakakapagod yun. Since nandun ko sakay bago ko makasakay ng LRT or MRT. Tapos, ayun, mas gusto ko sana magpahinga sa biyahe. So, ang pasok ko noon is from 9 PM to 6 AM in the morning. So, instead of leaving the house around 7 PM, umaalis ako ng 5 PM in the afternoon. Tapos, nagbabas ako papunta ng SM North. So, ayun, siguro, yun yung worst na experience ko when it comes dun sa work ko dati. Tapos, pinakamatagal kong biyahe noon is umalis ako ng around 5 PM. Tapos, dumating ako sa office ng 1 in the morning. Kasi sobrang traffic, tapos bumabagyo nun. So, sobrang hassle yung biyahe. So, ayun. Yun yung worst experience ko siguro. Tapos, sa previous work ko naman, yung last work ko before the company is yung kay Kunuen. Dito lang naman yun sa mga malapit. Pero, I think yung worst ko din is yung nahirapan ako umuwi. Sobrang lapit na lang pero walang masakyan. Kasi I think Christmas ata yun na walang bumabiyahe, walang biyahe, walang masakyan. Kahit anong mode of transportation. Tapos, maraming tao sa mall, maraming tao sa seaside. Pero walang masakyan. So, naglakad ako at sinalubong ko ang Pasko, naglalakad ako lang makapagal. Pauwi. Oo, naglakad ako pauwi guys. Makapagal. Exactly 12 o'clock nasa around, nandito ako sa Baclaran. Oo, doon around Baclaran naglalakad ako. Buti na lang kamo. Kahit pa paano safe siguro kasi medyo madaming tao din konti. So, nakakatakot lang din kasi that is Christmas season. So, hindi natin alam kung maraming masamang loob or maraming tangkat. Best experience. Siguro best experience ko is both companies I work with, okay yung mga nakatrabaho ko. So, hindi naman mawawala sa work or sa kahit sa lugar na meron kang siguro hindi makasundo. However, majority pa din is good. Majority pa rin is okay yung sa trabaho, okay yung working place, lahat okay. So, yun na lang siguro yung blessings ko. Kasi, yun na lang doon na lang ako magiging thankful kasi sa lahat naman na napunta ko, I'm good. Parang
check naman sa working place, check, good people, check, good attitude, check, ganun. So, sobrang na-enjoy ko yung mga previous work. Yun. At currently, I'm super duper thankful. Yan, I just want to say thank you so much for my company, for Ayan, mention ko na lang po, I was working as banker in Metrobank. So, Metrobank, thank you so much for taking care of us, your employees, your Metrobankers. We really feel that we are in good hands kasi hindi mo kami pinabayaan during the pandemic and after the pandemic. I mean, after the ECQ, you still care for us. So, ayan. So, guys, sa mga wala pong work, I'm so sorry kung nawalan po man tayo ng work, and sana po magkaroon na po na kayo ulit ng work. And then sa mga nag-stay pa naman po at still working, though mahirap ang transportation, mahirap ang travel time natin, super kailangan natin mag-adjust, mahirap yung sitwasyon natin. So sana maging thankful na tayo at we still have our job, we still working, we still earn money that we can help us, our family, to still keep going. So yun. So thank you so much, Metro. Maraming salamat. I'm really proud, I'm a Metro banker, and I'm really so grateful I'm working with you. So ayun, ayan, commercial na katungkol sa akin. So yun. And next question natin. Ito, actually hindi ko na siya sasagutin. Last na ano na lang is yung pahappy daw dun sa for the next vlog kung pwede daw ako magpahappy. So ayun ako guys, magpapahappy ako. So next vlog siguro I'll discuss yung mga favorite drinks ko sa kasi social climber na tayo guys. So ayun, social climber tayo. So ayun, hindi naman, sabi ko sa inyo, hindi ako nagtitipid pag sa pagkain. So ayun guys, share na lang ako ng tips, tapos yung mga pwedeng mix and match na drinks sa Starbucks guys. So mahilig po talaga ako magkape guys, sobrang hilig ko magkape. Kahit anong klase ng kape, mapa 3-in-1 man yan or whatsoever. basta may caffeine or coffee related, game ako dyan. So ayun, so magbibigay ako ng tips ng mga pwede nyong add-ons, pwede nyong timpla sa Starbucks. So, for example, kung mahilig ka mag-green tea, ano yung pwede mong i-add-on para magkaroon ng something twist naman. Tapos, ano yung pwede mong partner sa ganito, kung okay ba siya sa hot, okay ba siya sa cappuccino, over ice, ayun. So, I'll give you my usual drink, and then, bigay ko din sa inyo yung mga natikpan ko na pinag-experiment ko lang din. So, ayun. And then, ayun na siguro. So, maraming salamat guys sa pagtutok sa akin sa pagsama natin for today, for the vlog natin na about sa food review. Ayun, once again, vlog ko lang ulit. So ayan guys, I'll put again tulad na sinabi ko kanina, I'll put the link below kung paano kayo makaka-order dito kila Chef Nico. Ayan, kung paano mag-order ng Baked Sushi guys. Promise, hindi nyo siya pagsisiyan kasi it's worth buying. Nagkakabulol-bulot at pagsi pa lang, bastos. Ayan, it's worth buying for. So, hindi ka magsisisi kapag binili mo siya guys. Masarap siya, mag-enjoy kayo. Especially kung mahilig kayong kumain ng mga Japanese food or this Japanese cuisine. Sulit siya, mahilig sa maki, sulit, super sarap niya. Tapos, once again, this is you. Sa mga gusto pang mag-suggest dyan guys, sa mga gusto mag-suggest ng mga pwede nating content or magiging i-feature out natin sa next vlog natin, please don't hesitate to comment down below and then suggest whatever you want me to vlog, okay? I'm open naman po to any suggestions, so I'll try my best to make it come true. Make it come true, wish lang ako. Yung mga suggestion nyo. So, sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please follow and like my channel. Subscribe to my channel. It's under Yuma lang. Yes, and that's gonna be my other social media account, which is my IG and my Facebook account. And please click the notifications below so you will be notified and informed kung may latest video uploaded na po tayo. And then sana mag-enjoy kayo sa mga videos na nakikita nyo sa aking YouTube channel. So ayun guys, once again maraming salamat sa pagtutok ng mga Ka YueNiverse, and I hope na mag-ingat kayo lagi and always take care of yourself, especially this time of GCQ that we're having. So ayun, thank you again and take care. Bye-bye!